Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, naghanda po kami ng mga Lutong Bahay Mukbang. Wow. So unang-una mga ka-studio, nagluto po ako ng pork ribs na fried. So ito po yung sobra mga ka-studio na pork ribs nung nagluto po ako ng pork belly roll po. So yung ibabaw po niya, ito na po yun. So na-recycle ko po kasi masarap po to siyang gawing fried po. Fried pork ribs. So, sa'yo na. Og naapoy nilagang buto buto kanya. Yes, meron din ditong pinakbet. Yan. So, dito din po, nandito po yung sabaw namin mga ka-studio. Kaya hindi na makita. Ito po. Tsaka sa drinks naman, limoncito juice. This video is sponsored and online collaboration with Pamilya PERALTA Vlogs. Ayan po, sila po ay pamilya din po na mukbangers mga ka-studio. Hello to Sir Nelson, Ma'am Angeline at sa mga anak po nila na si Renzo at si Jasmine. Hello po sa inyo lahat. Hi po sa lahat. Sila po ay nasa Italy ngayon po. Yan. Opo. Tsaka new mukbanger din po sila. Please check out this short clip po. Pasok! Hello mga kaalat! Welcome back to our channel. Ngayon po ay magbumukbang ulit tayo and special thanks to Bisaya Studio kasi may collaboration po kami at in-accept po nila ang aming invitation. Sana po suportahan niyo po ang channel ng Bisaya Studio and then po sa description below yung kanilang link at ganoon din po yung aming channel. Maraming salamat po. Sana po mag-enjoy kayo sa aming mukbang for today. Yun na po mga ka-studio, naghanda rin po sila ng mga lutong bahay din po. Doon sa Italy po, mga Filipino dish din po yung mga kinakain nila po. Pinoy na Pinoy po talaga. Opo. Please support their channel din po, yung family mukbangers na Pamilya PERALTA Vlogs din po. Please like, subscribe at paki-on na po na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos nila po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Tsaka yung anak po nila po, gusto po talaga na mag-vlog po sila. Kaya sa tuwing mga nagbabanding po silang family through eating po, kinukunan lang po nila ng video. So maraming salamat talaga, Pamilya PERALTA Vlogs. Yes. Yan, simulan natin kainan. Pray muna tayo mga ka-studio. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Saan tayo magsimula, mang? Dito? Sige. Itong fried, Wow. Yan mga ka-studio. Prito ko po ito mga ka-studio. Pa, Punan ko sacks. Wow, sa iyo yan nak. Yan, ito po yung sabaw namin. Tara mo, muha ni. Wow, thank you pang. Tilawan na to ni. Kain po tayo. Alam mo. Panatikman. Kain po. Lumik yun. Ano mo, tagal ka? Kain ka kanina ka. Unik ka na ni sacks. Buto-buto. Sabaw naman tayo para hindi tayo matuka. Sarap po ng sabaw. Aw, sa'yo to mo. Yan mo. May dagang mga kuha, no? Yan, dito tayo sa Buto Buto mga ka-studio. Itong madami. Sino yan? Sa akin na yan? Sige. Malaki. Malaki kasi ito mga ka-studio. Yan o, sobrang lambot mo nito mga ka-studio.
Tingnan nyo mamaya po. Excuse sa gamay na ka. Grabe oh. Yan, tikman mo mang. Thank you, Pang. Kung okay ba yung pagkaluto ko dyan. Wow, grabe. Ang laki po. Wow, ang lambot na, Pang. Oo, siyempre. Yes po, ang lambot na. Yan, sa iyo to na ko. Imo na ko. Yan. Wow. Sobrang laki nito. Oh, ito na. Hindi pa yan. Ba't tayo init ka na? Yan, sobrang lambot po. Ayan oh. Naghiwalay po sa buto. Mm. Gamit kayo, Mang. Ayan mga kastudyo. Wow. Kita nyo yan, no? Sobrang lambot po. Sobrang lambot. Kaunay mo na. Dami. Gamit yun, no? Yung pamilya Peralta Vlogs po ay na-inspired po silang magmukbang dahil po sa amin po. Dahil palagi po silang nanonood sa amin ba. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Tsaka napaka-supportive po nila na parents po sa anak nila po dahil yung mga anak po talaga nila yung gustong-gusto po na mag-YouTube ba. Ano nag-iim mo? Ang lambot kasi, Pang. Grabe po. Pagkalambot niya. Wow. Tagak, no? Tugak. Sarap kayo. Ito yung niluto namin mga studio kasi grabe yung ulan dito, no? Palagi na lang umulan ba? Ang sarap po ng sabaw kapag umuulan. Ang sarap humigop ng sabaw. Tsaka muntik na po kaming maulanan. Kanina po pumunta po kaming palengke. Ang aga po namin doon. Nilakad lang namin. Sobrang layo. Jogging tsaka walking po, mga 40 minutes bago kami. Nakarating sa palengke. Tapos sakto pong pagdating namin sa palengke po, nag-start na siyang umulan. Pinaabot talaga kami ng palengke. Kaya, nang muwi kami dito, sumakay na lang kami. Lakas na ng ulan. Nangurot na. Ano pa kaya po? Mula daw mayong kanang kanon.
Grabe, nag-enjoy ka sa. Nangyari sa'yo. Mm. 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 Ang sarap ng sweet corn. Ang tamis po. Tamis pa no? Mm. Mula na? Yung mayroon para ba tayong kuhan mo? Pinakbet. Meron pa tayong pinakbet. Kilawon na na nato. Mm. Grabe po. Ang sarap po. Madada mayo nak. Rice nak. Kanin na. Nakbit ong. Hindi. Mm. Ay, Oops. sorry. Nagbunga siya. Kinato mo? Okay na yan. Man natin yung pinakbit mga kastudyo. Yan. Dami kong niluto ngayon no. Sobrang dami po ng naluto ko. 3 putahe po. Ang sarap lamang. Masarap. Kanin ka. Mm. Palaplin ako ng bukog ni mo ha. Kuha mo na ako ng limonsito mga kastudyo. Wow, gata. Bugnaw ba naman? Kine, maagas ba? Man nga natin. Sakto lang. Sakto lang. Sarap. Sa inyo. So, sakto yan. Mana bi? Ini agak minum. Nerel ni butang. Ano na ito? Minum pa ka. Sa iyo, ma'am. Tang. Yan po. Thank you. Excuse me po. Maraming salamat po talaga pamilya Peralta Vlogs. Maraming salamat po. After this video po, premiere din po sila ng 7:30 PM. Please check out din po. Yes po. Yan po ito naman oh. Ay. Nabili na siya. Mm. Parang dami natuwa dun sa hugot mo nung last video natin. Last video lang pala. Yan po, grabe po ang lambot po niya no. Andiyan naman anak. Na konti na imong rice nak.
Bukog na yan. Mm. Mm. Kanina po sa. Mm. Kailan po, di? Nga, galing? Ha? Ganahan ka? Hindi. Huwag gamay, papa. Hmm. Kain ka ng kanin, ha? Si Sas po, gustong-gusto niya yung fried ribs. Lalo na pag nagluto ako ng kuhan ba, mayroong mga buto talaga ba. Grabe, yan yung gusto talaga niya. Kuha na, kumo ka na. Mula na naman, ma'am. Mm. Umulan na naman po dito sa amin. Ay, nakalimutan ko. Ikaw pa, pinakbit pa. Okay na ka, ma'am? Pinaka. Grabe yung gusto yun. Dami ko nakain eh. Sarap no? Bilis magabuso. Ang laki naman yung kinuha ko. Grabe kasi. Laki ng kuhan ba? Laman. Nabos mo na kanin mo? Hintin lang. Yan mga so inom tayo ng limonsito juice. Ulitin ko po mga studio after this video po. Premiere din po yung kakulab namin, Pamilya PERALTA Vlogs. Please like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Shout out din kay Kate Princess, Jeans Channel, Nanit Long, Tamara's Kitchen. Ito po mayroon pong channel. Shout out 3D Magat. Shout out Shout out. 3D Shout Magat. out kay- Kuya. Kay Kuya 30 Magat. Yan. Hello. Shout out din kay Niljan Merly, Remy De Leon from Tagum. Salamat kayo oh. Gusto ka rin siya comments ba? Salamat kayo sa Salamat kaayo, sir, ma'am. Marian Salvador from San Miguel, Bulacan. Abby Calderon. Shout out kay Sax. Shout out kay Ma'am. Ma'am. Ma'am Ardik. Abby Calderon. Shout out kay Ma'am Abby Calderon. Hello po. Hi po. ma'am. Jimshin TV. Adwell Carolasan. Johnny Bacuetes from Parañaque City. Valdez family ng Ilagan, Isabela at Flores family ng Valenzuela City. Tanglas po, Kinitoy TV. Ito po, mayroong channel. Maraming salamat po sa panonood sa episode nito. Sana po nag-enjoy kayo sa mga lutong bahay po. Hindi namin naubos po sa sobrang dami. So, mayroon po mga natira. Konti na lang po.
Mamaya po, kainin po namin yan. Yes. So that's it mga ka-studio for this episode. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!